Magandang araw po mga ka-Gym Street Wellness at nandito po uli ako. Kasama ko po yung ating client, si Sir Rubilio. Siya po ay isang police officer. Kaya isa rin po siya sa ating mga frontliner. Kaya ako po ay naniniwala talagang pagod po siya eh. Kaya nandito po siya para i-apply natin yung advanced stretching na approach ng Gym Street Wellness. Titingnan natin kung magbe-benefit po si Sir Rubilio. Ang pangunahing complaint niya ay yung kanyang likod, masakit at nangangalay. Kaya sa pagkakataong ito, titingnan natin mamaya, matatanong natin siya kung nagbago ba yung pakiramdam niya. Na yung pakiramdam niya po ngayon, nabanggit ko, pakiramdaman niya after ng stretching ay pakiramdaman niya kung guminhawa po ba siya. Yan. Sir Rubilio, pwede na po tayo. Na-orient ko na po si Sir Rubilio na kailangan relax lang po. Kailangan lambutan niya yung kanyang katawan. Kada press natin ay hindi mo na siya hihinga. Kung baka timing lang yung inhale, exhale. Yan. Initial touch po muna tayo. Yan, para makita natin kung meron ba siyang nararamdaman sa likod niya. Laksan po ang video. Gusto po. Ambot lang po. Medyo masakit ang puto ha. Saan po? Kaya ito pong hardest part ng stretching, kaya i-advise natin yung ating client na kailangan mas lambutan niya pa.
Sa side laing naman natin siya. Kabila po. Dibyo kapit po. Kapit po. Nasa malambot na po. Oo, hila. Opo. Malambot na. Yan, dito po tayo sa sa neck area. Yan, adjust natin yung neck. Dito po tayo. Ihang nyo po yung leg po dito. Kaya po yung nakahang po tayo. Nakapit naman po. Dapat lang po, alam po. Bigay nyo lang po. Lambot lang po.
Yan po yung ating advanced stretching na in-apply kay Sir Rubilio. Assessment ko naman sa kanyang katawan ay healthy naman siya. Kaya sana nag-benefit siya sa ating ginawang stretching. Kaya pwede natin siyang makausap sandali kung ano ba yung naramdaman niya, kung may pinagbago ba bago tayo mag stretching. Medyo guminhawa po yung aking likod. Maganda po ang stretching na ginawa ni Brad Jim. Ayan po. Ayan, nag-benefit po si Sir Rubilio sa ating ginawang advanced stretching. Kaya sa lahat po ng mayroong nararamdaman sa likod, any back pain po, pwede nyo itry ang approach ng Gym Street. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakisubscribe po ang aking channel Gym Street Wellness Pa. Pakivisit nyo rin po ang aking Facebook page, Gym Street Wellness Pa. Hanggang sa susunod po na advanced stretching ng Gym Street ay antabayanan nyo. Magandang araw po sa inyo.